Ibinahagi ng mga veteranong mamamahayag at eksperto ang kanilang karanasan sa pag-uulat at pagtugon sa mga banta ng Mount Pinatubo sa paggunita ng ika-35 anibersaryo ng makasaysayang pagsabog nito. Ayon kay Pampanga Press Club Chairman Noel Tulabot, malaking papel ang ginampanan ng media noon sa pagbibigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa panganib ng pagputok ng bulkan at mga lahar flow na nakaapekto sa libu-libong residente sa gitnang Luzon. Binalikan din ni Tulabot ang naging coverage ng mga dating miyembro ng Pampanga Press Club na sina Bert Basa at Jay Sangil para sa mga pangunahing pahayagan noong kasagsagan ng kalamidad. Kasama rin sa talakayan sina Punto Central Luzon Editor Cesar Bong Lacson, veteran broadcaster Cecil Yumol at Pinatubo expert at dating USGS official na si Chris Newhall na nagbahagi ng kanilang pananaw at karanasan kaugnay ng isa sa pinakamalalaking pagputok ng bulkan sa kasaysayan. Ang programa ay pinangunahan ng Department of Science and Technology PHIVOLCS at Holy Angel University sa pamamagitan ng Center for Kapampangan Studies bilang bahagi ng pag-alala sa mga aral at epekto ng pagputok ng Mount Pinatubo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.